Thank you. Kindly sit down. Salamat sa inyong kortesiya. This is not mine. I just borrowed it para makita ko yung magaganda. Totoo, really. Ay, hindi ako, Bisaya, wala ko bugal-bugal. I'm not trying to be funny, but it's always good to talk if there's a beautiful lady in front of you. Apparently, all of you are. So I am very inspired. You know, I took me hours to be here on only 2 pages, 3. Kahiya naman ito. Kakahiya kay Senador Pacquiao. I do not have, I think, to do the acknowledgements. Nagsalita na sila. Kilala na ninyo. So I'd save more. Kung sabihin ko na lang, Governor, salamat sa you're so accommodating. I'd like to say a few words. If I talk in Tagalog, I'm not good. If I talk in the Visayan dialect, I'm not good. I can also manage to somehow to do some Ilonggo, pero hindi rin maganda. We born in a city where everybody and anybody in the Philippines was there during our younger days while we were growing up. So we could talk in all dialects, but we are not proficient. Kaya lang kaming mga taga Davao, we know everything, but we also lack many of the dialects that we adapt as our native tongue. The younger Davaoenos, it's more harder to deal with kasi nasanay sila sa pasok ng Bisaya, Tagalog, pati English. And sometimes they mix it all up. Kayong hindi taga roon, hindi mo makuha. Well, of course, kung Tagalog, you can rattle a few Visayan. Pero yung accent minsan, mahirap intindihin. So I'd rather talk in English. Ay hindi naman ako proficient very sa English, pero I think I can manage because I do not have to group for the words. I will be through in 3 years. Para sa akin, if I rate myself now, I'm about 5 or 6. But I remember very well when I was campaigning, I did not expand my vocabularies dito because of the time pressure. You have to go home, you have to travel. Second is, marami ang magsasalita noon. But I remember I said, if elected president, and I emphasized this during the presidential debates, na I will deal with corruption and I will deal with law and order, particularly crimes. Number 1 is shabu. Number, karnaping dito, doon. That was the main course all over the country. Crimes generated by shabu use. Then dito sa Mindanao, we were also grappling with so many fronts. I am dealing with the drug problem, and at the same time, I am in a hurry to strike a deal with Normis Wari. The BOL is satisfactory, according to Murad, as it is, so long as it is implemented correctly. Kay Maswari naman,
medyo we have to deal with him again. And I hope that we could find the space, the time, and the issues that would be more acceptable to everybody, to both the Lumads, the Christian, and the Moro. I am not saying that I can or I'm the only one. That would be hypocrisy. But ang worry ko is the next president. I do not have any idea kung sino yan. Only God knows. You know, the presidency is a gift from God. You know, kilala ninyo ako. Never had the political machinery except that of the PDP. We were about moribund. And it's only active during elections. Nanalo ako, hindi ko nga malaman. Baski isang leader sa isang barangay captain sa Greater Manila area hanggang Calabarzon. Wala ako. The only guys who supported me, at least with sincerity, he showed it to me was Aimee, Marcos, Abet Antoneno, congressman, and si Governor of Masbate, si Ko, but only because his son was my fraternity brother. Parang nadala na lang siya. In the province of Visayas, where my father, the spirit is alive, comes from, wala ako na isang leader even in the hometown of Danao. Wala akong isang leader. And Mindanao, Subiri, father and son, si Angel Amante, and wala na akong nalaman na iba. But I won heavily sa Muslim areas. And I tell you a little bit of me as a Bennett of life. Alam mo kasi ang lula ko Maranao. And the Maranaos, alam nila. And the other Moro tribes. So in all areas, even in Holo, nag-landslide ako. And in other places, of course, it was expected, but that was not part of. Then I said I'd deal with the economy. You never heard me mention build, build, build. It was a sloganeering, if you may, after the election sa mga economic planners ko. Because at that time, during the campaign, I was not sure kung saan ako pupunta after the elections if I win. In terms of improving the economy, we were at the highest level of distrust with China. And the Americans also, one disappointment to another, I would say. Hindi naman ako galit, but I've always been worried about the way they would handle their diplomatic style. So yun lang. And I said, baka sakali, I could get money from the outside and we can start on the infra project. That became later on the build, build, build. Now, let me just state to you, hindi na magtagal, but it's very important that I convey to you the two most important things that I think the country should have. Nandyan talaga niya, kupkop niya sa dalawang kamay. Ito pag wala nakuha ng Pilipino, even if you give a president, you can amend the Constitution, we are not qualified. But if you give a term of even 5, even 7 terms,
6 years each, you would still have no progress and development sa Pilipino. Maniwala kayo. Yan ang maiwan ko sa inyo. You know why? It's very hard to really develop kung walang law and order. Kung walang law and order and everything is everybody's in a quandary, anong gagawin niya? And we have, I think, being swallowed by the biggest threat of them all, and that is the drug problem, which is worldwide. Now they have changed the paradigms, and even itong mga human rights, medyo huminto na ang mga putang ina. Ganon naman talaga. They were making a big hoot about it. Pero alam nila na ang drugs really would destroy a nation. Kaya yung na-mayor ako, in 1988, Davao was not the way it is now. Alam mo, grabe, we could lose something like 5 to 7 policemen and soldiers a day. Not any front war, but through assassination, mga esparo. So everything was topsy-turvy and lahat nandoon. So I just said, I will build you not a beautiful city. We do not have the money. I cannot build you a luxurious style of living. We cannot afford it. But I will give you a comfortable city where our children can walk about at night. I can return the right of the people to enjoy their parks, mga plaza nila. At sinabi ko sa mga pulis, the standard is you ask your wife and daughter to walk about in the where you live in the neighborhood. At pasuruya sila. And if they come home unmolested, undisturbed, unbridled by problems, then that is the standard that I want you to implement. So, gano'n ang. At sinabi ko, do not destroy my city because I will kill you. Sigurado. Do not destroy the young and feed them with drugs to no end because I will really kill you. Sinabi ko sa mga putang ina kayo, uubusin ko talaga. May 3 years pa ako. Pag hindi tayo nagkaintindihan, hindi ako nagbubula, hindi ako takot dyan sa I will kill you. Sigurado yan. Papatayin kita. Ma-mayor ka, gobernur ka, barangay captain ka. Mag-rape ka ng bata, patayin mo, shoot ka. Mag-rape ka ng babae, patayin mo, tapos nakawan mo pa. Papatayin talaga kita. Pag mag-abot tayo sa isang kanto, you know, the world is so big. The criminals can have this space because they have the choice of when and how they would do it. Pero kung magsalubong tayo sa isang kanto at medyo gipit, who turns his side first para makadaan ka, then tatapusin talaga kita. That is how I express my love for my country. E di kung ayaw ninyong manumanawa, di sige. Wala na ako eh. By the time I retire 3 years from now, I would hit pay dirt. Hindi na ako makatakbo.
retire na ako. Maybe I will be assassinated right after along the way. Or maybe bibirahin ako ngayon. Well, that is always the danger. But to me, death is always there. It stares at me eyeball to eyeball. I go wherever I want at kung maabutan. Pero talagang uunahin ko kayo. So yan na lang iiwan ko talaga sa inyo. Magkalaban tayo, magkaibigan tayo, basta yung putang inang droga, talagang sorry. Marami na akong nagawa. It's about too late to stop. Yan lang ang gusto ko sanang drugs, according to Bato, 1.6. And that was the time when I became president. Binitbit ko si Bato, place him the PNP. Niluksuhan niya lahat yung ano niya. But you know, I said to the police, look, I do not know you. Yung lang mga pulis na dumaan sa Mindanao, yung mga sundalo na kilala ko. But it's not your fault that you do not know me. It's not my fault because I do not have trust in you. So pinili ko si Bato, sabi ko, ito dumating sa Davao to, kakagraduate lang sa PMA. Tapos he was there, naninong pa ako ng kasal niya. So he started his career sa Davao. And I know him. Unahin ko na siya kasi law and order. Bato, I would describe or characterize him as he is a soldier and he has the fundamental honesty. Pardon for saying that, I do not deliver speeches. I just want to have a conversation with my crowd. I cannot say na talagang pure because alam buhay ng pulis. If they achieve something, yung natulungan nila, magbigay or magpasalamat, magpadala ng pagkain, lechon, ganun. And I do not, I don't have any qualms about that. Pero kung sabihin mo si Bato manghingi, at hindi lang si Bato, not only Bato, but all the guys who were once upon a time passed by Davao in their career, na maging ano sila, maasa niyan sila kung saan eh, tour of duty. Morente, Koy, si pati si ano pa, si Koy, si Morente sa BI. Mga ano to, mga dumaan ng, at I assure you, pag dumaan ng Davao yan, kasi ano namin, sabi ko, alam mo, pag hindi tayo nagkaintindihan, putang ina, may aatras dito. Hindi ako maka-atras dito kasi mayor ako. Kayo ang sumunod sa akin, pag hindi, talagang away tayo. Magbabarilan talaga tayo dito. I hope we can understand each other, but if you want to have your way, not with me, guys, do not fuck with me. Ako yung mayor sumunod ngayon. And these are the guys who stayed long enough to know the art of governance. And just to be honest, that's all. Yan lang man ang hiningi ko. Walang iba. And even those military who are now cabinet members, who once upon a time were active in their duties sa Davao, I just met him once. And I had to comment. Sabi ko, sino itong sundalo na ito? Hindi tumatawa. And then si Anyo Division, well, sabi ko. But yet, when I was doing the selection, I remembered him to be, may pagka-stricto. Nilagay ko sa DILG. Hindi niya na hiningi. At hindi ko rin akalain na siya ang mapili ko. Ang selection ko talaga is based on what is
to the best interest of the public and government. Yun lang. Wala akong hinihinga iba. Just honesty and that. Ngayon, sabihin mo, bakit man? Ikaw ba honest? Magnalaong lang. Because I will have to pull my own chair every time I do it. Basta yan ang policy ko. And I have been mayor of Davao 23 years. I was a congressman, I was vice mayor to my daughter. Si Inday, yung nanuntok siya ng sheriff. Yan, ganyan si Inday. Ano yan, even during, sabi ko, ang papalit sa akin ang anak ko. But I gave them the caveat. Nag-warning ako talaga, sabi ko, bantay kay itong bata na ito. She has always been the alpha sa pamilya. Siya lang mag-isa eh. Si Pulong, siya pati si Sebastian. Yung dalawa, pag mag-init ang ulo na itong babae, wala, tahimik. Tahimik lahat, pati ako. Kasi ayaw ko nang magkipag-away kay ano. Mahirap kaya magkipag-away ng mahirapan ka na nga sa nanay. Lala, no sa anak. Kaya, kung sa nanay, pwede mo nang dagdagan. So why abandon a wife? You just add one wife. Ganon man yan. Kakalma rin yan. Of course, nandyan yung friction, but pag nakasimangot ka dito, you make ugly faces in front of me. I cannot eat my dinner in front of a monster. So I just stand up, go to the other one. And if she, at that time, thinks that mainit ang ulo nito, yung isa naman, pag andito naman ang nagwala, I just say, I'm going out. You just have to just keep your mouth shut. Then just give me enough silence for about 2 minutes and I dress up and go out. Yan lang naman ang ano. So back tayo dito sa business of governance. Yan, hindi ko talaga matanggap. Hindi ko talaga matanggap yan. Kaya ma-mayor ka o sabi ko nga, ayaw ko. Pero kung ginusto mo, wala man akong magawa. You choose it. In front of you are two alleys of life. One is you know the right path is this. And the other one, alam mo rin na masama. So you make a choice. If you choose one that is not only bad for your fellow men, but is bad for the community, then if you do not like that philosophy, well, I'm sorry. Because I have been a prosecutor. I was a trial fiscal for almost 9 years. So alam ko yung the pain of seeing a case dismissed by a mere technicality. Yung nakapatay ng bata doon sa mabuti yan nakarinig kayo. Media. Yung nakapatay sa bata ni-release upon orders of the prosecutor. Tinawagan ko siya pagka-umaga. Hindi siya, pero this is just between us. But if you want it published, fine with me. Sabi ko, i-recall mo yung order ninyo of dismissal and have the guy re-arrested. Kasi piskal ako, piskal ka. Marami man tayong abogado dito. Yung interpretation ng hot pursuit. Yung mga abogado. Ang hot pursuit is based on the principles of Código Penal. Because our penal laws, the penal code, is Spanish era pa yan. Yang sabi mo na pati yung sa Supreme Court na right after the commission of the crime, there is a hot pursuit. Sabihin, habulan kayo. Walang, yung habulan na yan, continuous yan. Continuous rather. Continuous yan. Hanggang mahuli mo. Then you file a case. How do you apply that? Kayong mga abogado, panyero, how do you apply that stupid principle? Sige daw.
Pagka ganun, wala nang maaresto. Alam ninyo yan. Paano mo i-arestuhin yan? Hot pursuit. That was during the time of the Barrio era. Na may nagpapatayan niya sa hantakan tapos o nagbarilan sa babae. Then there is the alarm issued. Then you run after the criminal. And there must no appreciable time of interval na dapat mahuli mo. Beyond 1 day, 2 days, wala na. But that was good during the time of the Spaniards. But it does not bind me. Sabi ko, arestuhin mo niyan. Ako na ang... That's what I've been telling the policeman and the soldiers. Just do your duty. Just do your duty according to the book. Total, nag-aral kayo, PMR, PNPA kayo, or 2 years basic. Alam na ninyo yan. Yung hot pursuit na yan cannot be applied with the same rational o rationale, gusto mong tawagin. Kasi ngayon, modern times, living past yun eh. How can you make a continuous pursuit na kung magsakay ng eroplano tapos ang pulis wala, di maiwan. So it would take him about, gobyerno, may pulis dito na magsabi siya, magpunta ako na, hulihin pa namin. Buti ka kung makamayor ka kagaya sa akin. O baka si Senador Pacquiao. Kami yung mga ultra eh. Hindi kami ultra na okay. Ultra, hindi ako papayag na ganunin mo lang ang tao. Especially oppression. Patayin mo ang bata. Balatan mo, tapos magsibat ka lang. Mahuli ka after 6 days, tapos marilis ka. Kasi hindi hot pursuit. For as long as there is somebody who conducted investigation and made a follow-up every day, that is still hot pursuit to me. Imposible yung sabihin mo na hot pursuit 24 hours lang ngayon. Makasakay lang yan ng bus, nauna lang ng kunti, habulin mo na, ang polis may perak. Pag sabi siya, sumakay ng eroplano, sabihin ko sa korte ngayon, sabihin ko sa iyo sa mga judges, how do you solve the problem? Di, talagang makasibat yung putang inang kriminal na yun. Mahirap yan. It does not fit into the reality of things in our lives today. The law must be dynamic, or you might as well just forgive kita mo, 4 na bata, yung binalatan, yung binasag yung muka, tapos mayroon na naman kahapon. Ewan ko ngayon. Bakit? Putang ina itong droga na to. You know, during our days, when we were in the romantic level, ligaw dito, ligaw doon ng magagandang babae. Siyempre, ano ang ganda sa iyo? Kayo, anong ganda sa iyo? Lola ko, Maranao. May bakery ang lolo ko kasi Chinese sa Iligan. But I remember we used to go to Marawi. Doon sa Iligan, sa highway kami. Every night, kasi kamukha niya ako eh. Ako ang nakakuha ng ano niya. Ako yung paborito niya. Kunin niya yung isang rocking chair. Binili niya ako ng maliit. Tapos magtingin kami doon sa window. Sa probinsya, every Saturday may sayawan, baile. Ribbon na rido, ribbon na brew. Daog ang gwapa. So, sabi ko sa lolo ko, sino man ang maganda dyan? Sabi ng lolo, tingnan mo kung sino maganda. Tapos yun siya nakakover ang muka niya.
tinatago niya yung muka niya. Yan, kikita na. Pakita mo naman. Doon, sandali ha. Kaya ako naghiram ng Sabi ng lolo ko, anak, pagka maraming babae at marami ring lalaki, yung babae na may gusto sa iyo, yun ang pinakamaganda. Kung mag-ambisyon ka man ito ang maganda, maraming lumiligaw, hindi ka naman pinapansin. Hindi mo yung babae na yan, dapat para sa iyo pangit. Dito, simple, wala naman masyadong make-up, baka mahirap, pobre rin, pero sige sa tingin sa iyo, parang gusto ka ng dasmagan, yun ang pinakamaganda sa iyo. Ayan ang standard na binigay ng lolo ko. Tama siya. Kasi yung mga iba, kaya nga sa panahon namin, ang mga ni-rape noon, natin ba yung kahawa yung babae, but there was this young actress, or they are not generally called actor. The young actor that was kidnapped by 4 men, and she was repeatedly raped. Tapos may yung brutality, sinusunog yung but I think she's still alive today. She used to be very beautiful. But to the consolation of the community, all 4 of them were electrocuted, sentenced to death by electrocution. Kasi nandoon pa yung penalty na death. Wala sana ganito. Ang droga kasi ngayon, I have to spend time para mapabili ko ito sila. Ang droga ngayon, hindi kagaya noon. It started with 200,000, 500,000 sa Cebu. Ngayon, alam ko nanood kayo kanina, putang ina, everyday billion ang pumapasok sa Pilipinas. Kung hindi ko gawain yung nagawa ko, lunod lahat. Billion left and right. Senyalosa of Mexico is dropping it in the Pacific Ocean. Cocaine naman yun. Tapos dito sa side na ito, well, the countries around us, mayroon yung mga gangster. And they are using the old junkies na doon na nila niluluto on board. Tapos binabalot nila ng plastic, seal, lagyan ng yung GSP o GPS. GSP. Ano pala yun? Girl Scout. Tiguang na Yan lagi ang mahirap kung magtingin-tingin ka na. You get distracted. But damn it. Minsan nag-speech ako. May isa akong kaibigan na babae. She's now a cabinet member. But yung damit ninyo na para mag-split, you have this dress na babae na iganon na ninyo parang yung sa bathtub, yung bathrobe. Tapos kung magdi-4 kayo, maganon yung damit, yung slit. So, sabi ko sa kanya, sige ako speech. I'm not used to reading. I just want to converse with my crowd. I do not do ako, si Rodrigo Duterte, ang pag-asa ng mga kriminal na mamatay ng maaga, pautang ina ninyo. Ako, istorya lang. Tinarong lang istorya. Dito mo kasi nabot. Buto ka.
Kaya nga, dito ngayon, it cuts across. May lula, tapos nanay niya, bugbugin niya, tatay niya, tatagain niya. It has created social dysfunction across the Philippines. Kunin ko yung kay Bato, 1,000,006. Do you realize the figure of 1.6 million? Nakuha mo ba ang impact niyan? You have 1.6 son of a bitches and are slaves to a drug called shabu. Hindi na magtrabaho yan. Money intended for the family's food, for the schooling of their children. Hindi umaabot sa bahay. Ang pagkain, wala na. Ang tatay, pag naging addict, the breadwinner of the family, the entire family becomes dysfunctional. Kung ang nanay o dalawang anak, baski isa lang, tingnan ninyo yung kilala ninyo na may addict na, wala. Now, ito is a result of a peddler. Ang peddler, ang ano niyan is yung gumagawa or importation tapos bababa doon sa mga tenyente. Ito yung mga pulis. Ito sabihin ko kung sino yan si Aserto. Kasi sabi niya, I ignored his information about a certain yung may-ari ng DCLA dito sa Davao. Yang came here sa Davao in 1999. I thought it was during the conference he was brought by a deputy mayor, Moro, Maranao. Sabi niya magnegosyo siya. I distinctly remember I said, you can come here, do legal business, but don't do drugs. I will bury you alive. Alam mo, Aserto, Pahardo, at lahat kayo mga kurakot ng mga polis, putang ina ninyo, bantay kayo sa akin. Let's check. Tignan mo. Kung hindi niyo ako maunahan, animal, ubusin ko talaga. Yan ito sila. Kasi ito si Michael Yang, ngayon lang ito nagsumulpot ang pangalan. At ang trabaho nitong si Pahardo, Aserto, silang yung mga Chinese magpunta dito, yung mag-investor, alam na may pera, hinuhuli nila, ikukulong nila sa isang lugar, tapos maghingi ng ransom, kasi daw nahuli na may, na to prevent na hindi mapriso ng, because ang droga, pag nahuli ka, diretso ka, no bail, at hindi ka ma-release. Kaya yung mga in-check na walang bayad. Yung Koreano na pinatay sa krame, and if you are viewing Netflix, ang tawag niyan, is it Narco. Yun yung at the end of the yung mga nakatawa yung mga opisyal. Yan si Aserto pati si Pahardo. They were the ones who killed that Korean. And ito si Aserto, ito yung broker ng AK-47, about 1,000 pieces, inimport niya at inibigay niya sa NPA. Tanungin ko kayong mga sundalo at pulis, bakit buhay pa yang mga yan? Ayaw na ninyong patayin? O di sabihin ninyo. Kaya nung unang pagsige akyat ng bukid, ito kasi every time kasi may ma-capture na pulis o sundalo, ako yung umaakyat sa bukid. Kasi kaibigan kami. Why? Because we share the same kind ng land reform. Hindi lang ninyo alam, ilang balik ko na dito sa kuto, bigay ako ng... Bakit pa kayo makinig sa putang inang NPA na yan?
Anong relevance nila? They are relevant to the lives of people today because they promise no corruption, they promise that the taxpayers' money will be used correctly, that land reform. Wala ang aking typewriter dyan. Tapos, bugiro. Every week, nagalabas ako. You know, Boracay, it was so stinking, I was forced to, because somebody complained to me. Hindi na, Amerikano. Sabi niya, the stinks, I saw the human excrement being spewed out doon sa dagat. So, nung nakampanya ako, nagpadaan ako doon gabi, ginawa ko yung tubig, maamoy nga, puta. So, months after, I was trying to, just cajole, linisan ninyo. No, wala kasing makinig. Ayaw niyo mo. Putang inasirahan mo. I'm told Anyo, dahil si Mato, puro militarian, dumaan ng Davao. Yan ang sinro yun. Dahil si Anyo, puro military ang kabinet ko. Sabi nila, kaya gusto raw ako magpasikat para suportahan ako ng military. Why? Pulis, kayo mga military, were the ones who elected me? Ang tao ang nag-elect sa akin. Magtrabaho kayong lahat kung gusto mong sabihin. Kung sabihin mo, magpaano pa ako to ingratiate myself. Kinuha ako yan kasi military, usang utos lang. Pag sinabi kong gawin mo yan, walang corruption. Boracay, sabi ko 6 months. Malinis. What was the speculation? Ibigay ni Duterte yan sa mga gambling lords. Kasi mga, yan, pinabili. One gambling casino is about 25 million now. Sige lang, okay lang. Yaw-yaw lang kayo. Pagkatapos ng Boracay, tinawag ko ang DAR. Sabi ko, kasi the entire island is forestal pa. Ang presidente ang ginawa ko from forestal, kasi mayroon na rin mga tao, I stopped it and I declared the entire island agriculture. Yung beach doon, yung lupa across the road, land reform ko lahat yan. Until sa bukid at binigay ko sa mga ETA. Ang kanila sabi ko. Ngayon, akala ninyo na sino ba ayaw ng pera? Pero kung itong opportunity na ito, baka pa. Kung na-presidente ako na 35, 36, 37, 45 kasi ngayon, 45, 46, 47, 48. Medyo Ngayon, mag-74 ako ngayong buwan na ito. So March 32. March 32. I do not want to say anybody. I just simply, totoo yan. Historically, ayaw ko mag-celebrate ng birthday. Gusto ko sa bahay lang, matulog ako. And if there's somebody that is really welcome to me, yung mga anak ko, pati yung apo ko. Yung mga asawa ko, baski hindi nila ako pansinin, okay na. May galit man sila sa akin, so mag-inom na lang ako ng tubig pakalma. Okay na lang yan, drugs. Tigbakay. Puta, napropasok ka sa droga, patay ka, putang ina mo. Kaya itong, bigyan mo ako ng sa aid ko sa pulis. Yung anong hawak mo? Ito, military aid ko. Senior military pay. Pay? Senior.
taga Leyte ito. Mukhang pinsan ko to sa ano. Taga Oto to. Ito si Sophia. Saan ka man? Ayan ang police aid ko. Si Sophia. Sige lang, pagwapa. Itong si ano, yung sa pulis, yung 12. May bigay ako sa iyo sa mga, binatawan ko na, this is the entire gamot. Sabi niya, hindi raw ako nakilig sa kanya. Itong si Eduardo P. Asierto, Police Senior Superintendent PNP, head of the group who spent most of their career in the anti-narcotics operations. Dismissed from PNP effective August 14, 2016 due to procurement of AK-47 rifle which eventually landed in the possession of the New People's Army. Drug activity, head of the group who spent most of his career in the anti-narcotics operations with reputation of amassing wealth by recycling drugs that they have confiscated. Known as extortionists from apprehended suspects, especially Chinese nationals. Kaya sabi niya kahapon, hindi kasi may hindi ko binasa. May report daw sa Intel na tinuturo itong mga Chinese. Alam ko, maghuhuli itong putang inan to, tapos pira-pirahin niya. Kilala ko yung Chinese That Chinese guy Yang is always in the company of the ambassador of China. And every time Premier Wang of China comes, he is always a part of the entourage. Papayag kaya ang Chinese with their setup dito sa itong salita ko, nare-record na ng satellite nila. Pahardo, former PNP officer and transferred to PDEA with the rank of director to patay. Known as scorer or one who delivers accomplishments, known as nagre-recycle of drugs for reselling, planting evidence of future operations. Fabricator of stories. Nandito, iiwan ko na sa inyo. I-xerox na lang niyo. Actually, you can treat this as a press con. Sabi niya, kapon, mayroon daw Chinese na 11 billion and I did not obey his intelligence. Putang ina, bakit ako mag-obey sa iyo? Animal ka. Ikaw yung nanghuli tapos yung Chinese national, pinatay ninyo. O maghintay ka. We will have a revamp. Sa bagay, wala na. Dismiss na ito. Dismiss na ng ombudsman. Ito may ano dito. Na-imbestiga na ito siya ng Senate. And si Gordon pa nga ang bakit ako? Bakit ibigay mo sa akin? Hindi ko may sindikato dyan, nakuli mo, nakita mo, hindi hulihin mo na. Yun yung kaso ni Marcelino. Remember that guy, Army, na pinasok nila, kunwari, nandoon si Marcelino, at may kasalang Chinese. Actually, kasama silang 4, sinet up nila si Marcelino. Mabutit na lang si Marcelino sa, I think, the Marines, acquitted. Ito sila ang naglaro. May picture sila ni Marcelino, nakaupo doon sa sopa, nag-uusap. Yung picture na yon sa lobby ng PNP nakuha yon. Animal talaga itong mga to. Jimmy Guban, Leonardo Suwan, Police Senior Superintendent, Lorenzo Baxia, Police Superintendent PNP, Lito E. Perote, Police Inspector PNP,
Conrado Caragdag, Police Inspector PNP. Alejandro Gerardo Liwanag, SP 4 PNP. Ito yung mga pulis na, yung ninja. Ito yan sila. Ito yung naguhuli ng mga inchik. Ito yung humuli noong Koreano na pinatay nila sa loob ng krami. And sabi ko nga, why are they still alive until now? Kaya kung Michael Yang na yan, matagal ko nang kila 99, mayroon niyang may negosyo, mga cellphone lot appliance. Maliliit lang na tindahan. Then eventually, lumaki. Mura kasi, made in China. Mura, ayun. Yung DCLA ngayon. Tapos ito yung ginaplanuhan nila na i-set up na naman. Meron daw siyang intel. Oh, why would I listen to your intelligence report? Ikaw, tarantado kang pulis asyerto. Kagago mo. May bali, wala ka naman. Hintayan mo ako matapos ako pagka-mayor. Putang ina ka. Baski tulog ako, gisingin mo ako sa bahay. Ano akala ninyo, kayo lang matapang ulol. Fuck you. Ang takot sa inyo, yung hindi maglaban sa inyo. Kasi ang patakot ninyo, patayin ninyo ang tao. Wali ka dito. Nandiyan pa mo kaya sa labas. Nakita ko, kakahiya lang kasi presidente ako. Kaya nga, pag-retire ko, gisingin mo ako, tawagan mo ako, walang problema. Saan ka puntahan kita, animal ka. Tatakot, mamatay. Mamatay ang tao, Adre. Araw-araw may namatay. Tsaka wala akong hilig na punta ng langit. Gusto ko sa impyerno. Tanungin ko kayo mga lalaki. Tawa kayo dyan. Tanong ko kayo. Tingnan ko kayo sa mukha. Saan kaya ang magagandang babae dito sa nung namatay na? Sa langit o sa impyerno? Kay basta gwapa, oo. Dagang nag-uyab. Rapapap dito, rapapap doon. Ang mga buutan, wala man, buwan lang sila. Kung ano mga gwapa, rapapap. Makinig na naman yung mga Gabriela. Sabihin naman, misogynist ako. Misogynist! Bakit? Hindi ako makasabi yung opinion ko kung saan kayo mga babae, sige ako tira sa akin. Yung mga journalist na, karamihan na sa left, mga babae. Sabi mo lang ako ng totoo. Ito kasi Tatad. Di ba binabasa ninyo ang kolumn ni Tatad? Ano sinasabi ng putang ina niya? Sabi niya, naoperahan daw ako sa kidney. Tapos ganon. Tapos may cancer daw ako. Araw-araw niya sinusulat yung sa kolumn niya. Ako naman sa katagalan, nagduda na tuloy ako, meron talaga akong... Kaya bago ako maligo, nawakan ko yung puwit ko, inaamoy ko. Amoy, igit mo lang ito. Malaman mo mga cancer kasi, cancer simply means your body is rotting. Your body is eating itself. Ganun yan eh. Sirain niya muna. Tapos magpasok na yung immune system mo maghina, pasok na ang bacteria pati virus. Kaya ka magka-cancer. So, kaya ikaw putang ina ka, Tatad. Ikaw, Tatad, ang sakit mo, alam ko, kakilala ko yung doktor mo. Sabi niya, ikaw, may advance na ang diabetes mo. Kaya sabi niya, Tatad, di na mautugan, anak.
Ang may diabetes na tao, gano'n na. Barilan lang tayo. Wala. Totoo man. Ano ba sa wala mang bata dito. Bata tao, di ba? Kami, lahat yan, no? Siya, wala na yan. Kung mag-ano mo yan, mag-Viagra, sa likod, ganon yan. Hindi na ganon, ganon lang yan. Kasi ang normal niyan, ganon. Pag mag-Viagra, ganon yan. Pero, bantayan mo kasi pag mag-Viagra ka, tapos talagang matanda. Ako, kagaya ko, 73 years old. Hindi ko naman sinasabi na nangyari sa akin, pero bantayan mo, kaya pag apurado ka dyan eh. At saka you have to clear your mind. Sa tanda natin ito, kailangan sarahan mo muna at huwag kang kumain ng matataba. Kasi hindi ma-absorb ng chemical eh. Kung bago kang panihapon lechon, mag-inom ka ng Viagra, buang ka. Okay, nahiya man sila sa totoo. Viagra, at saka hindi yan, nung tayo, 15, 16, 18, 17, gano'n talaga yan. Gano'n yan, totoo. Pero ngayon, mag-Viagra, gano'n yan. Mga gano'n. Siguro mga gano'n yan. Gano'n. Pero bantayan mo kay mag-isip, mapasok ang problema. Tanong sa opisina ko, Sir, pagpirmahan mo yung kanyo. Wala na. Pag maisip mo yung problema, mag-ganon-ganon yan. Tapos, kung mag-isip ka talaga ng problema, ma-out of focus ka, bye-bye. Katawa ng mga palautog. Ano mo pala tawag mo niya? Oh, how do I explain it to the public? Is there any other connotation that I can use to best describe tatad? Kaya ikaw tatad, pahiramin mo ang asawa mo sa akin. Pahipo ko. Alam mo, binababoy ko siya, why? Binapastos ako ng putang ina niya. Kaya may sakit daw ako, nagpa-opera ako ng kidney. Tapos, yung lately, siya yung nag-una na namatay na daw ako. Putang ina ka. Kaya, binabastos kita. Ngayon, pag nakita, putang ina ka, bantay ka. Sabi ko sa iyo, anywhere, ngayon man, o kung hindi na ako presidente, pag nakita kita sa publiko, putang ina mo, sampalin kita. Hindi na freedom of the press yan. Sabihin mo, ang tao na namatay, nagpa-opera, tapos kagaya mo, inutil na. Galit ka lang siguro, kasi ganun ang diabetes. Wala na talaga tayong magawa sa iyo. If you cannot make yourself happy, how can you make your wife happy? God damn it, tatad. Tapos, opos de pa. Upos. Pati itong pare rin, anak ka ng putang ina. You know, ang simbahan talaga katoliko, ayaw sa akin. Okay lang yan. This is a democracy. If you do not tie
share my, yung ano ko, sila ang problema, nagkampi sila doon sa kabila, sa yelo. Ang mga pare, ang mga bishop na elitista. Yan sila. Nagsali sila doon, magboto daw sa kabila. Kaya nung meeting di Avance sa Luneta, nagsabi ako, kung sino ang pabor sa Katoliko, sino ang pabor sa obispo, ayaw nila patayin yung mga drugista, ayaw patayin yung kriminal, doon kayo sa mga pare. Kayo gusto ko, ang nagusto ninyong patay ng lahat natin itong mga animal na to, matapos ng problema lahat, dito kayo sa akin. O pagkatapos ng eleksyon, 16 million. See? Kayong mga pare, noon bago pa sige ako salita, na kami nung maliit pa, first year, second year sa Ateneo de Davao, di ba kayong sino nag-graduate ng Ateneo de Davao? Marami man kayo. Mag-graduate ka ng Ateneo de Davao, alam mo na pagka Friday, may misa at may communion yan, di ba? Lahat tayo, puro palalaki kami noon. Tapos magluhod ka, what are your sins, my son? Ano bang kasalanan ko? Venial pati mortal sin. Gano'n. Yung kasalanan ng bata. Tapos sabi ko pa, sinadya ko na lang yung istorya na ginalaw ko yung ano. Kasi ang pare gusto ng bastos. More sins. What are you? Kasi gusto niya magtagal ka, kaya lahat magpare ng confession. Di, maliit lang ang tuka niya yung. Tapos, sige ka kumpisal, ang bayag namin, hinihipo rin, nilalaro ng ganon. Parang dalawang bula sa billiard, yung ganon. More, what are your sins? So, ano yung mangimito ka? I went to touch the panty of the. Ito namang mga gaganap pa, disente. Kaya pala yung basag, galit ka agad. Kaya bakit ko raw sinabi na mga babae, huwag kayong lumapit sa mga lalaki. Totoo yan. Kayong mga magaganda yung asawa niyo, alaman ninyo, bantayan mo yan pare, maghanap ng Sus Maria Josep. Mayor good ako. At lalo na presidente, at lalo na kitang masilip. Lahat na bagay masilip ko. Totoo. Basket tumae ka dyan kung ang utot mo malakas o mahina. Kaya kitang pakinggan. Itong mga animal na to, nanalo na ako, pati yung left, sige demonstrate, di ba? House President Duterte. Ano bang gusto nitong mga animal na to? Tapos naman ang eleksyon. House Duterte, sige, House Duterte, dictator. Tapos sabi niya, extrajudicial killing. Ang ina ninyo. Gusto mo yun? May nagsabi ba ako na patayin mo yan si Mr. Ricardo Santos? Sinabi ko lang, do not destroy my country because I will kill you. Wala pa man rin akong pinatay. Sabi ko lang yan. Kaya sabi, saan ka? Ano ang dulot? Di ba, si Trillanes, isa ring ugok, nagpamisa doon sa kanyang Congress, doon sa isang kwarto, sabi ng pare, nung isa pa ring ulol, sana mamatay na si Duterte. What kind of shit are you? Noon sinasabi ko na yung ginawa sa amin, yung sakristan, yung mga ganon, sabi nila bastos daw ako. O last month pumunta si Pope sa Dubai. Then he admitted before the people of Dubai na ang pati ang mga madre kinukonsumo ng pare. O saan ako nagkamali? Where do we go from here? Bastos ako? But is it not the truth?
Nagbinastos nga ako. But sinong nakita ninyong politiko dito sa putang inang Pilipinas na ito na nagsabi sa inyo, putang ina kayo mga pare, you are also guilty of more serious. Corruption of minors ang pinaka. Kaya sabi ko, namamatay ako, sabi ko, kayong mga drogista, at makinig kayo, kung wala kayong pera pambili ng droga, abangan ninyo yung mga obispo maglakad sa daan. Paglakad niya, maghanap ka ng tubo, hampasin mo yung ulo, kunin mo yung pera. Bili mo ng shabu. Ngayon itong mga running priest, sino yung gago na yan? Bakla. Sabi na, pagka namatay daw kami, ako daw ang dapat, putang ina, ilang babae na niloko ninyo, ilang babae na rape ninyo, ilang bata na binastos ninyo, takot kayong mamatay? Ha? Kung patayin kayo yata, gusto mo yun? Sana yung sa pare. Kasi sabi nila, pinapatay daw yung pare. O ito. Alam mo, presidente ako. Hindi, isa. Yung matrix. O ito, basahin ninyo. Altar Secrets. Ang author nito, commentator ng CBCP. Parang stenographer na, sinulat to. Nandyan sila lahat. Si Bacane ang number 3. 3 ang asawa. First 3 pages nandyan na. Tangina kayo mga pare kayo. Mayroon pang isa. Gusto niyo malaman talaga ano ang Catholic Church? Ako, sabi ko, ayaw ko magbasa. Pag magbabasa ninyo, hindi ka na kayo Katoliko. Ito may itong Catholic Church noon. Diba? Si Pope, it's pronounced Leo. Pope Leo the 14th. Yung kabit niya si Lucrecia Borgia. Anak niya, incestuous relationship. Yung anak nila, pinrogram nila maging Pope rin. So he became, kalimutan ko na, you read the Popes. Nandyan yan sa, hindi mo mabili online. Nahirapan ako nagbili. Tignan lang ninyo tsaka tignan ninyo yung pare, kung sino nagkumot sa aming bayag. Father Mark Falvey, F-A-L-V-E-Y. Nandyan sa ano. Hanapin mo natin. Tignan mo. Nandoon yung mga kaso niya. Kaya na bankrupt ang Archdiocese ng LA. The Society of Jesus was sued and they paid $25 million. Nandyan, hanapin ninyo. Nandyan sa Google. O, tignan nyo, sila namang paano. Kaya sabi ko sa iyo, pag nabasa ninyo to, tapos yung revelation ni Pope na ginawa nilang madre na konsumo. Ako sa inyo, actually, hindi na pa, buti pa yung reliyon na ito. Kayong mga pare, sabi ninyo, takot kayong mamatay kasi pag mamatay kayo, ako raw ang dahilan. Hoy, pare spread yung running pare Reyes ba yan? Hoy, bakla. Putang ina mo ito, kasama mong pare, oh. Pinatay ito sa simbahan doon sa Luzon. Confidential. Bitawan ko ito. Pugi ang buwang eh. Father Mark Anthony Falvey Ventura. Ito yon. Ito yung first motive, love triangle. Tignan mo yung babae niya. Oh. Paramaor ng ex-mayor, daughter ng ex-vice mayor. Paramaor ng major,
sa army para mayor ng isang vice mayor, para mayor ng unidentified NBI agent. Magandang babae. Maganda tayo, Tisay. Tapos ang isa pa niya, wife of an OFW, strange relationship with his husband. High school classmate of Father Mark, intimate textmate. Binasa namin, nakuha namin yung telepono nito, ang gagon to. Yung talk dirty. Gusto kita, baran, ganon, dandan. Ganon. Tingnan mo, bakit hindi ka mamamatay? Ayan ang putang ina niya. Oh. Ang problema dito kasi may pangalan yung mga babae. Ayaw ko kasi pwede picture. Pwede kong maibigay ito sa inyo. Tingnan, paano ka naman hindi mamatay? Si Gemma, wife ng Bureau of Fire Personnel. Big time trader sa big time donor in widow, townmate living in lugar niya. Usually hitch ride with Father Mark back to yung lugar. Paramount Joel dismiss PNP office. Kapag hindi ka pinatay, wife of Vice Mayor of, close friend pa niya ang wife of OFW, strange high relationship with intimate textmate of sekretary niya, treasurer, Isidro Labrador, pangalan ng wife of trader. Tagaganda. Paano ka hindi mamatay ng putang ina? Hoy, Reyes, kinig ka, bigay ko ito sa iyo. Kaya kayo na mamatay. Kinakabit ninyo yung mga mayayaman na babae, mga mayayaman ang lalaki, mga opisyal pa, mga pulis, pati NBI, patay ka talaga. Tapos, sa akin, kung mamatay kayo, dapat naman. Patakot-takot pa, Duterte na, kung mamatay kami, siya yan. Bakit ako? Yung sekreto ninyo kung bakit namamatay kayo, mga ulol. Ito yung life size niya. Nandoon na sa impyerno ito ngayon. Kasama yung magaganda. Yan sila, gusto man lang grupo dyan. Di pugi-pugi. I did not start it, you did. Ito yung mas clear resolution. Ito ang basahin ninyo kung mabili ninyo Altar Secrets. Tanan ng kalukuhan ng bakla na pare, pati yung sige, Katoliko pa kayo dyan. Sinong gustong ng bagong reliyon? Ganda. Katoliko pa rin kayo? Hindi na ako believe sa inyo. Totoo. Mawawala ang respeto ko sa iyo. In face of this revelation, tapos si Popa mismo nagsabi, na the priest you're abusing yung mga sakristan,
May bagong reliyon. Walang membership siya, walang lahat. Iglesia ni Rodrigo. Gusto ko rin maklaro. Hindi ako. I'm not saying that I am a religious or what. Hindi ako, matagal na ako wala na sa ano. Alam mo ganito eh. Sino hong malakaalam ni yung Abu Ben Adem? Sa high school tayo. Remember that Abu Ben Adem? Siya noon sa desierto. Wala pa naman yung Arab, no? Wala pa yung mga Jojo, but yung away yung sila Moses, ganon. Ito si Abu Ben Adem, awoke one night. Nagising siya with the blinding lights. Tingin si Abino. Kita siya ng isang angel. May daladalang tablet na kaganon. Tapos sabi ni Abu Ben Adem, sino ka? Sabi niya, angel ako. Nagpapasyal ako gabi-gabi. Para lang makilala kayong lahat dito. Nakaganon yung angel eh. Ano yung hawak-hawak mo, sabi ni Ben Adem? Sabi niya, ito yung listahan ng mga tao nagmamahal ng Diyos. Sabi niya, Sabi niya, Abu Ben Adem, nagmamahal man ako ang Diyos. Nandyan ang pangalan ko. Tapos sabi ng angel, sandali ha. Ano yung tablet binasa niya? Kukunti pa naman tao, no? Wala. Wala ako nagmamahal ng Diyos. Wala. Sabi ni Abu Ben Adem. So, magbalik ka pa ba? Sabi ng anghel, baka. Sabi niya, may listahan kayo na yung nagmamahal na lang ng kapwa-tao niya. Pwede mo ilagay yung pangalan ko doon? Kasi kung hindi ng Diyos, yung kapwa ko tao ko, mahal ko. Sabi ng anghel. Balik, next night, ganoon din. Nagising siya, blinding light. Sabi ni Abu Ben Adem, yun pa rin yung dala mo kagabi, same tablet. Sabi, ang pangalan ko, mayroon kang listahan, dala mo yung listahan ng nagmahal ng kapwa-tao. So wala. Yun pa rin nagmamahal ng Diyos. Tapos sabi ni Abu, next question niya, sino yung bago dyan pintura ang pangalan? Sabi ng anghel, ikaw. Ikaw nagmamahal ng kapwa mo tao, automatic ka rin, mahal mo ang Diyos. At mahal ka ang Diyos. Hindi ka na kailangan ng reliyon. Ako na lang siya. Wala ka na siya. I do not go to church. So, wala ka makukuha doon. Puro estatwa. Ito. San Isidro Labrador. Putang ina 3,000 years ago. Tapos papanulain mo, sino itong Isidro na itong Tadio? Malay mo kung hindi yung kawatan. Tapos gawaing, katoliko, may statwa ka, pwede sana kung statwa ng Diyos, sabi yung personification or i-caricature of God. Pero yung statwa lang na bilhin mo dyan sa malapit sa sementeryo, yun man ang tigagawa ng tapos paluhod-ulod kay pista, ubos ang baboy, sweldo, saving kay birthday ng ugok na patron, ay let's say. Yan ang kalukuhan ng Katoliko na hindi ko talaga maintindihan noon pa. Alam mo kung ilan ang, do you know, nagbabasa talaga ako, do you know how many saints ang Catholic Church?
Alam mo ba kung ilan ang santo? More than 5,000. Kung sino lang makabigay siguro noon nagsusulat sa itong mga patay. Kayong mga mayaman, kayong napunta ng Europe lately, anong nangyayari sa simbahan? Di ba ginagawa ng restaurant ngayon? Yung mga dating mga katedral sa maliliit-liit lang, ginagawa na ng ano ngayon. Wala nang sisimba eh. Ginagawa ng mga restaurant, mga specialty nila. So, punta karamihan ninyo, may napunta na ng LA. O tignan mo sino nagsisimba. 2 Pilipino, 3 Meksikano. Yun lang, Amerikano. Ako hindi na talaga. Sabi ko, kayo ang nag-una. I did not start this goddamn. Kayo yung nagmarcha-marcha dyan sa EDSA, House Duterte, kayong mga bishop, mga putang ina kayo, litse. Kasi hindi kaya, because, alam mo, abusado kayo. Pati alam ninyo there is a separation of church and state. And you went ahead to ask for cars, wagons, cruisers. Naghihingi kayo sa taong pera, people's money. Alam ninyo hindi na dapat ginawa yan. You know, when you attack me, if there is such thing as a Catholic faith, church, huwag mong gamitin ito. Kasi kung atakihin mo ako, nandito ka sa pulpito, putang ina ka, talagang bibirahin kita, pati ang Diyos mo. Because your God is different from my God. My God is not a hypocrite. My God does not create hell. Bakit pang-ilad yan eh? Pang ano lang yun sa pagtakot sa mga nomads. Ano mo yung mga tao noon sa desert, ignorante? So, hindi ka magsunod. Doon sa impyerno may isang lugar, dyan banda sa langit, na susunugin ka habang panahon. Ano mo kay stupid? Inanay ko, gikremate ko. Ako sinabi ko sa mga anak ko, 24 hours, i-cremate ninyo ako. At itapon ninyo ang... Diyan, maghanap kayo ng beach na pinakamadumi. Doon ninyo itapon ang asis. Kaya sinong gustong malibing ng... Diyan sa Bayani? Yung libingin nga ng mga Bayani? Because ang di mabilibing diyan, mga presidente, pati mga sundalo. Ngayon, kung gusto mo, iparapol ko yan dito ngayon, ibigay ko sa iyo yung pwesto ko. Sige, ikaw magbayani-bayani dyan. Ako doon lang ako sa tatay ko, pananay ko. Do you know where I want to go? When I die, I want to go where my father and mother are. Doon lang ako sa kanila. Kung saan sulok ng universe yan. Wala na akong pakialam doon sa iba. Balik lang ninyo ako doon sa nanay pati tatay ko. Pabayani-bayani ka dyan. Hindi naman ako bayani. Tama na yung pare, litse. Dito na yun. Ito ba, partido natin? Look, I am not trying even to convince you to vote for us. Far from it. Far from it. I want you na gamitin mo lang your common sense. Yung pinaka-common, huwag naman yung highest sense. Common sense lang. If you think I am right, but if you think that I'm a lousy messenger, di wag. Kung ayaw ninyo sinasabi ko, di tignan ninyo. Tingnan ninyo, ha? Kasi wag mo daw banggitin ang pangalan ng kalaban mo sa politika lest you
run the risk of being na i-reminder sa pangalan nila. Kaya bawal daw sa politika. Ako hindi. Papiliin ko kayo. Hindi naman kayo high school graduate na kakaplugid pa ng pare pagkatapos nito. Sabihin ko lang, I'll give you the basic. Ang kanila, ang 8 diretso, papuntang impyerno, ito yung mga kandidato nila. Gary Alejano, congressman, party list lang. Bam Aquino, senador. Shell Jokno, kung babae ba ito, kung lalaki, ang nakita ko sa TV, pagtawa niya, ang ngipin niya, huwag na lang kasi magsira tayo ng tao. Florin Hilbay, kung lalaki ba ito, kung babae, I don't know. Solicitor General, Romeo Macalintal, what is his forte? He's an election lawyer. So what is his purpose? He has no purpose. He litigates, then he collects big. Wala itong binigay na, anong binigay na practicing lawyer ng mga politiko? Maruhas. Si Mar, panahon ni Arroyo, trade minister siya, trade secretary. Panahon ni Gloria, trade secretary siya. Panahon ni Aquino, he was first appointed, I think, trade secretary also. Then he moved on to become DOTC. Then thereafter, he was appointed DILG. Tangina, walang prinsipyo itong tao na ito. Damo sang hilunggo, pero ganito si di ako believe sa taong walang prinsipyo. Wala na ako dyan sa yung nagkalaban kami. Ang nakita ko lang, yung sige siya balik doon sa toilet. Sabi ko, sige ako tingin sa kanya. Umpisa na kami, nag-away sila ni Binay. Ako sabi ko kay Grace, ako titindig na ako. Kasi tinatawag na yung pangalan namin. Si Mar, sige excuse, sige ihi. Sabi ko, Mar, bakit ka sige ihi? Huwag mo, mapuno na yung dyan, lata. Ginervyos ka, no? Hindi niya ako pinansin. Irintanyada. Pangpahaba. Irintanyada is one of the main reason why there is still killing until today. Itong mga to, joke, no, human rights, tapos ito sa Irintanyada. Walang ginawa kung hindi magdepensa ng mga kaso ng mga komunista. Now that war is going on its 53rd year, and we are still killing. And when the cases are filed in court, ito sila, ito ang trabaho lang nila. Kita man ninyo. Walang iba trabaho to. Hindi pumupunta sa barangay. Mga takot ito mamatay. Kaya sabi ko, kayaw, kung gusto mong barangay captain, gusto mong mag-mayor, gusto mong mag-gobernador, kung gusto mong presidente, kailangan marunong kang pumatay. At handa ka rin mamatay. Pag hindi, inutil ka. Hindi ka maglakad ng ganon. Nervyos yan kasi, wag dyan, pagkatapos natin, hindi na tayo gobernador. Pagka ganong attitude mo, itong babae, ayaw ko na, hindi ko na. Now, ito ha, Shell Jokno, human rights lawyer. So marami itong napalabas ng mga komunista. Kaya humahaba ang patayan,
humahaba ang panahon. Sila yan eh. Seljokno, human rights lawyer. Tandi ko siya kay Freddy Aguilar. Nga, isipin ninyo. Baka akala ninyo Freddy Aguilar is, because he does not talk in English, that Freddy Aguilar is a brilliant man. A songwriter could only be brilliant, period. Kasi magganong ka ng gitara o piano, then there's a note there, tan, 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 tan. Then you write ang words, tan, tan. I-rhyme mo, there is a cadence. Tapos, if one could merge lyrics with a tune, you have to be a bright person. Mga bright yan. Yung iba nga siguro anak lang ng mahirap. Pati makombine mo yung tune, pati yung salita at gawain mong kanta. You have to be a brilliant man. My God, ganun lang yung Freddy Aguilar na yan, pero bright yan. At marunong mag-English yan. But you know what I want about him, Freddy Aguilar? Lahat ng kanta niya, konektado or has had yung iba relevance sa buhay natin. Wala pa yung listahan ng mga Pipi at Bingi, Magdalena. There is always a message na binibigay niya. And Freddy Aguilar is the only guy as a solo singer who has nagbigay ng muka sa Philippine music in the stage world. Yung anak niya. Galing niyan. Kaya sabihin ko sa iyo, yan ang kontribusyon ni Freddy Aguilar sa buhay ng Pilipino. Tanungin ko kayo ngayon. Si Seljokno abogado, human rights lawyer, anong na-contribute niya? Palaya sa mga komunista? Is that the contribution, thereby prolonging the war and killing amongst us for 53 years now? You want another 53 years? Florin Hilbay, I will just compare him with Francisco Tolentino. Ito, naging mayor ng Tagaytay for 3 consecutive terms. Nakilala ko si Francis dahil sa motor. Inikot ko na itong Pilipinas, motor lang. Ay, pati dito, palagi ako noon. Gumotor ako dito. Ang ano ko is yung Cotabato, Kidapawan, doon tapos ikot kami dito. Madalas ako noon, mayor pa. Kilala ko yan kasi inikot ko itong Pilipinas, doon sa dulo ng daigdig. Makita mo yung channel ng Taiwan, tapos ikot pa akyat ng Bagyo. Took me 14 days. Marami kami. Ba't nakita ko nakilala ko sa may commentator ba yan? Is there a commentator about you? Yung mga achievements mo, yung binabasa. Meron yan may nagbasa na ikaw, yung pagpakilala sa iyo. Yung binabasa mo ko, meron ka noon. He has a very impressive record. My God. Tandi mo ito kay, baski sino, si Hilbay, Solicitor General. Babalikan ko lang yan. Bato de la Rosa, ikumpara mo kay Alejano. Anong ginawa ni Alejano? Nagkudita, nagmutiny, kunyari pasikat yan sa hindi naman siya babarilin kasi
Mga mista-mista yan eh. Oh. Tapos nagkalat sila ni Trillanes, pumunta ng Century. Hindi, Century. Peninsula. Kumain doon ng steak, nagpabusog, tapos nag-surrender. Tapos magsalita, gano'n na lang. Alam mo, ang ayaw ko sa kanya ito. Remember Angie Reyes, Angelo Reyes. When they were investigating si Angelo Reyes, ito si Alejandro pati si Trillanes kakampihan. Pagsabi ni minsan, there was a point in the investigation where si Angie Reyes said, senior ito sa PNP, sa PMA. Kaya, Your Honor, could I be given a chance to defend my dignity? Nandiyan kayo lahat nanood. Ano sabi niya? No. Sit down. You do not have any right to dignity. Kaya sabi ko, itong putang ina to may katok to. Sabihin mo, paglabas, sinabi, ginanong pa niya sa likod si Angie. Padre, kuha ka na lang ng abogado. Gano'n ka magsalita, PMA here, tapos. So ano pala yung PMA here? Bastusan kayo dyan? Hindi ako believe nitong mga putang inan to. Ako hindi mo magpangano ng kapal. Unless magkaharap tayo, pero sabi mo, magano ka ng tao. Kaya sabi ko sa kayo mga general, mga pulis dito, pagka tinawag kayo sa Congress and you are being investigated, tapos bastusin ka, kagaya ng ginagawa ni Trillanes, tumindig ka, you stand up and say, Your Honor, we are here because of the summons of this honorable body. I did not come here to be insulted. And the President has said to us by order na kung bastusin kami, kung sigaw-sigawan kami, tumindig kayo at umalis kayo. So, Your Honor, I am going home. Ngayon, pag inaresto ka ng Sergeant at Arms, tawagan mo ako kay kunin kita. Hindi ako magdala ng sundalo, hindi ako magdala ng pulis. Sabihin ko, dyan lang kayo. Pupunta ako kung kunin ka. Na kung hindi ka ibigay nila sa akin, tapos pati ako kulungin nila, adi, sabihin ko na sa kanila, ngayon na. Ngayon na. Mamili kayo. Uuwi ako. Pagbalik ko, ibang istorya na yan. Hindi ako nagsasabi kung ano. Basta ibang istorya na yan. Sabi ko yan, leksyon yan. Ako, sigaw-sigawan mo ako sa Congress. I was a member of Congress. But during investigation sa law and order ako, kami ni Goles, I never insulted anybody. Well, sarcasm maybe. Kung nasabihin mo, tao, kung upo ka dyan, wala kang dignidad, kalukuhan yan. So, ito sila. Ma'am Aquino, inagaw pa niya, look, ako yung kampanya, di ba? Yung mga farmers, anong sinabi ko sa inyo? Sinabi ko sa inyo na yung irrigation fee tatanggalin ko. Ang una kong ginawa nung nagpresidente ako, tinanggal ko nga. I never mentioned it to anybody except today. Ito si Bam nagsabi ni education, ako ang, baka sinabi rin niya, in fairness to him, nagtulong siya in crafting the law. But I told you that when I become a president, someday I will work for universal healthcare. Libre lahat. Gobyerno magbayad. Hindi ka na kailangan mamatay na walang. Ginawa mo. Nandiyan na.
Yung universal education, ginawa ko. Nandiyan na. Beyond that, wala na ako nga sabi ko, law and order yan. Ginawa. Wala akong pinangako na hindi ko maibigay. Ang hindi ko matupad at admitahin ko, yung EDSA. Sinabi ko sa inyo, may gagawin tayo. Pero I would need money. I never stated an amount, but I said money. Nung presidente na ako, ang cabinet members ko bruited it about sa Congress that I be given emergency powers, kagaya binigay nila kay Gloria, pati kay Ramos, to stop the bleeding sa energy, electricidad. Rotational na ang brown natin. Salita pa lang, bago lang ako, siguro 2 days, may isang senadora nagsalita. Sabi niya, kailangan, hindi pwede itong kalaki nito. Mapupunta lang ito sa korupsyon. Sinabi ko, ganun, okay ma'am, wala problema. Sabi ko, forget it. I will not touch it, sir. Let it rot there. Sige, wala akong ginawa. Instead, hiram ako ng pera dyan sa itong mga Hapon, pati kita mo Maynila ngayon, puro sa itaas na lang. So, by June, yung Quezon City, yung dyan sa Araneta, papuntang Makati, would be about 5 minutes only. Kung matapos yan. Papuntang airport, diretso na yan. Tapos na. Punta kay Manila, pag dipad ka, tingnan ninyo. Tapos na. Ano na lang, yung koneksyon na lang doon sa ibang... Tapos na. Yung sa highway, Sevilla, hindi ko nga akalain Sevilla na ang husay ng... Alam mo kasi, anak ng senador, anak ng senador. Kala mo simple na lang alam. Pero tignan mo Manila ngayon, puro doon sa itaas. Ang EDSA, iniwan ko. Corruption lang kaya. Di huwag natin gawin. I do not need the money. Minsan yung kandidato siya ngayon. Ayaw ko lang kasi kilala. So gabi naman, Dong Manggodadato. You know, we should have a moro in Congress. In fairness to the Manggodadato, in all of the years, baski noong mayor ako, I was an active participant. Yung paano ito, panahon ni Gloria, ako yung consultant sa law and order. You know, ni-research namin kung sino yung mga tao malapitan namin kung malapit na magsabong. Ang Manggodadato. In fairness sa kanila, they never took arms against the government or even threatened to go into trouble. They stood fast na talagang Pilipino sila at they will do their utmost to prevent the spilling out of trouble. Yan ang saludo ako na. And because of their attitude towards the Christian and the Muslim, bless you, my God, wala masyadong patayan. The Manggodadatos, using their name and influence, prevented war or after war trouble. O minsan may upakan dyan, barilan, they go there to give, to just say, baby come. And yan ang contribution nila. Ngayon, ano mo ito kay Florin Hilbay o Vega? Yan ang, magsabi ka lang na maraming na-prevent nila na sana magpatayan na hindi nagtuloy. Hindi nga gumanti. Yung bayaw niya, pinatay. They never really, they just followed the law.
kontento sila kasi sa prisuhan. Pero that is why, sabi ko, maglagay kayo ng taong matino na moro na makapagtulong sa atin. Kasi wala tayong channel. Kung magkagulo dito, mayroon tayong matapik. There is a small window. Sila yan na mapakiusapan natin yung kabila. That is why he is very important in the large scheme of things of the Republic of the Philippines. Kung wala sana tayong trouble sa Mindanao, okay lang. Hindi you can ignore the Moro. What I would sabihin ko na, they should be part of the governance. Very important. Dong Manggodadato. Totoo yan. May mga tao na kailangan mo eh. At may mga tao na kailangan buhayin mo. Like Murad, like Buswari. Hindi mo pwedeng patayin yan. Pag pinatay mo yan, grasya tayong lahat. Then we no longer can prevent trouble. Wala nang mag-control eh. Vendetta, then it could be Rido. Ang sunod, as I said, ito si Bato, pag-graduate ito sa PMA, was assigned in Davao. I was then a prosecutor. Tapos kinasal ito, ako yung ninong niya. Pero paano yan siya eh? Nakapag-asawa ng Davaoan niya, pero ang assignment niya pa iba-iba. But mostly sa Davao. Kasi alam mo, politiko rin ako, malapit ka sa presidente, lalo na kila Gloria, because I serve under her as a consultant of public order and safety. So, ang tawag ko ito sa kanya, Bato is fundamentally honest. Kailangan kong sabihin yan sa inyo, fundamentally, the word fundamentally. Why? Because itong pulis, alam mo, pag may masolve sila, yung iba magbigay ng sakyanan, kasi minsan walang masakyan, ma-realize ng tao na nalibre yung anak niya, na-recover yung ganon, because of the tireless effort. Kaya nagpapadala ng minsan sakyan, mag-donate, or mag-blow out ng lechon, ganon. Kumakain rin sila. Pero kung sabihin mo na maghingi, walang mayor na pinaging police chief sa Davao na gago. Puro matino talaga yan sila lahat. Ito, si Koy, Morente ng... Dinala ko rin. Ito talagang, pag dumaan sa akin sa Davao, matino talaga yan. Kasi sinasabi ko talaga sa kanila, bata pa mo rin sila, alam mo, Adre, kailangan magkasundo tayo. Kasi kung, alam mo na, kung gusto mo rin, gusto mo maging mayor ka rin, ay putang, magbarilan tayo nito. Pili kayo. Kayo maging mayor, but we cannot be, isa lang ang mayor, isa lang ang tigas. Dito sa Pilipinas, isa lang talaga ang tigas ngayon. 2 each lang, 2 each. Mahirap na yung tigas tayo lahat. Walang mangyari dyan. For now, pag sinabi kong huwag kang pumasok, maraming pumasok. Mga mayor, di patay. Itong isa, itong totoo, si Bongo is just Bongo. Alam mo ito si Bongo, ano to? Batanggin nyo to. Batanggin nyo to, Bisaya. Kasi nag-migrate. Yung mga tiyo nito. Nagmason ka na ba, Bong? Pa? Saka na lang. Ito yung mga mabibigat sa mason sila. Ito, mga tesoro, yung Grand Mason ng Pacific area. Ito si Bong, barkada ito ng aid ko na pulis. Pero babae naman ang aid ko. Ano, sige, kain yung dalawang tisay doon sa likod.
Nanigurado sila. Oh, naghinto yung bunganga nila. Linte nga gaundang kasang usap na. Ilungga mo yung nandoon. Yung bandaron. Jas, tanaw ka sa amon. Gasimple ka kaon. Diya, kami rin ka. Patay-patay na sa gutom. Lintian. Itong dito, yan ang police aid ko. Parang laging antok. Antok talaga. To si Bong, naglalaro sila ng basketball. Bato, yung aid ko, si Halili, pati si Bong. Paglaro nila, yung bola napasa doon sa aid ko. Pagsalo ng aid ko, diretso sa patay. Siguro sa kalakas ng tapo ni Bato kasi baka hinagis talaga yung bola ganun. Tinawaan sa dibdib siguro, tumba, patay. So, may aid ako. Ngayon, wala akong aid. Hindi makautos na pupunta mo sa punerarya. Yung kalaro niya, si Bong, sabi niya, yung malaking printing press sa Davao, kanila yan. Yung pinakamalaking printing press sa Mindanao. Sa likod ng kanila yan. Halos sa isang blog yan. So si Bong, sabi niya, ako na lang muna, Mayor, habang naghahanap ka. So, sabi ko, sige. And he costed along for 21 years with me. I tell you, he is really honest. Kaya mayaman rin kasi. Tatay nito in check, maraming nyugan. Pero ito, as one of the candidates na nakapagpunta sa lahat ng lugar kasi Freddy ang naawa ako kasi walang pera. Bongo, alam mo, kung magsabi ka lang mga 50 billion or more, dumaan sa kamay niya. Yung transaction sa gobyerno, pamigay ng lalo na kung may gera. Yung punta ako doon, tapos diretso nakabag yan, buksan ko para sa ano. Alam mo, advice ko lang kayo, magpolitiko kayo. Pag may sunog, huwag kayo magdala ng kaldero pati bigas. Kaldero, pati. Kasi maghanap pa yan ng firewood. Maghanap. Basta sunog, ang bigay mo, pan, o kaya diretso yung dilata na tapos tubig at pera. Yung tatlong yan. Huwag nga maglagay doon ng DSWD. Minsan walang kaldero. Kitkito nila ng hilaw. Bongo yung masunog siya ang magbigay. Kasi ako ganun lang, kunwari, sige, mamigay ka doon, pamilya, 500 nun. Tapos may sekreto ako na accounting sa likod. Basta yung mga eleksyon, sabihin ko, Bong, dalhin mo itong 100,000 tulong doon. Wala akong He's really honest. Trabahante. Ayaw ko sa kanila, pero sa akin dito, trabaho talaga siya. Kung sabihin mo serbisyo, at sabihin mo, Lasal to. Taga-Lasal ito si Bong. So, serbisyo pati, bright ito, totoo lang. At maasahan mo sa pera. Very honest. Bongo. Ito si Coco Pimentel. Dalawa rin ang asawa nito, buang. Pareho kami. Saan si, nakita? Tingnan mo, baka mahampas yung ulo mo dyan sa likod. Francis Tolentino, do you have the wherewithal? Nag-una na si Sir Francis kasi may flight pa siya, sir. Well, he was the mayor when Tagaytay was being developed into a city. Tapos, Manila Development Authority. Tapos, dating Pangulo ng City Mayors League ng buong Pilipinas.
He is general sa Philippine Army Reserve. Isang environment lawyer. Nagtapos ng Master of Law sa University of London. Dating member ng kabinete ni Pangulong, nag-resign naman. Designated as President Duterte's mayor, yung mayon. Siya lang mag-isa. Kinayanan niya. Crisis manager, yung mga bagyo. At author ng mga libro sa law. Ang slogan is dapat ligtas lagi ang Pilipino sa mga kalamidad. Ano, biro mo na abot yung Master of Laws. Tapos ikumparar mo kay Bamjok, no? Importante kasi sana yung bagay, malamang ang presidente na yung may karanasan sa local government governance. Wala yung mga senador magdiretso o maging presidente. Kulang ang training nila. Ito, kaya sabi ko, hindi ako namimilit sa inyo. Common sense. Master of Laws. London pa. Magaganda ang babae doon. Saan si Tolentino? Tanungin mo, nilupad na? Tayo, maglipad man rin. Ewan ko. That's it. You compare him with Makalintal, Marujas, Irin, Bamakino, Gary, Aliano. Ito yung resume nyo. Ako, 75 lang. Wala man tayong master. Master of kulukuha. Inom, pati Wala ako. Wala akong kaya ng ibang mga presidente na cum laude, summa cum laude. Ako, since kindergarten hanggang College of Law, 75 lang. Totoo yan. Hindi man ako bright. Ordinaryo lang ako para sa inyo. I'm just an ordinary. Hindi ako mautak, ganon. 75 lang. Kasi yung nanay ko, sabi niya, Rodrigo, ano ba ito? Hindi na ba ito Sabi ko, kung mag-77 ako bukas, anuhin ko man yung 76 pati 77, na kailangan ko 75 malang. Bakit ako magpahirap yung 1995? Sus, Ginoo. Wala ka ng panahon niya maglaro. 75, tapos 75. Sa bagay, 7 years ako sa high school. Pero, dandahan lang. Wala namang sabi nga madalian eh. Sana kung may first place, kung sino mauna doon mag-graduate sa high school. Yan si Dominguez. Kababata ko yung classmate ko pa. Kindergarten kami, valedictorian. Pag-graduate yan sa Magna yan, cum laude. Bright talaga yan. Ngayon, finance ko. Ito si Defense Secretary, valedictorian yan. Dito, taga rito yan eh. Dito banda sa Pikit. Taga Pikit yan. Delphin, doon sana. Pero Ilocano. Lahat yan sila. Puro either cum laude o magna cum laude. Ako, wala lang. Ordinaryo. Pero ngayon, cabinet meeting kami, magtingin ako sa kanila, puro magna cum laude. Kaya nito,
mga master of laws. Cabinet member man ito sila. Tapos mag-discuss na kami. Di mag-argue na. Tingin lang ako sa kanila. Tangin na yan. Ako lang man dito ang wala talagang na sigurong na pagyabang sa aking ama pati ina. Itong mga to, tingin ako sa kanila mga bright. Pero pati yung mga military lahat, ito, mga commander, army. Pero natanong ko, ano nga ito? Dito yung 75, yun ang amo nila. Kaya itong mga utusan lang, gawain mo yan doon. Ikaw, doon, linisin mo yung beach. So, kung yung anak mo puro 75, hayaan mo. Kung gusto niya magpaspal-pasyal, tapos another year na, hayaan mo. Kaya na maging presidente, valedictorian, wala yan. Freddy Aguilar. Ito si Rafi Alunan. You know, I would like to tell you, mabutit nag-abot pa kami. Ibig sabihin na wala pang namatay sa amin, either of us. Kasi he was once my boss. Mayor kami, under tayo sa DILG, di ba? You know, he's a living witness. Rafi Alunan traveled one day. Isa lang ba asawa mo, sir? Ha? Isa lang, no? Kakaawa, mama. One day, we were in Malacanang. I think we were called for a conference by the secretary. Then he told us, buhay pa yan, panahon ni Ramos, he was the DILG secretary, that he was called to DEA, Department of Drug Enforcement ng Amerika. Sinabi sa kanya, at panahon pa ni Ramos, at the rate that the drugs are swallowing your country, one day you will be in narco nation, in narco-politic nation. Kaya kung hindi ko binanatan yung panahon ng ibang mayroon nga. Kita mo ngayon, bilyon na. Wala ka na nakita dyan na 200,000. Bilyon. Paano ko habulin yan? Kaya nag-warning ako sa inyo. Kasi kung yan mag-bilyon-bilyon ka, putang ina. Yan rin ang magpalibing sa iyo. Kaya forced to hit ako eh. Wala ako talagang choice. Forced to hit ako. Kaya kung hindi, araw-araw may na-rape, na panatay. Araw-araw lahat na kung anong kaputang ginagawa nitong... Ayan. And at the time, he was very good. He is a national security expert. So, tingnan natin. Kasi kailangan natin yung China yan. China, sige ako ginabanatan nila. Am I prepared to go to war? I am not. Will we win the war? No. What? It will just create a massacre. Maubos lang sundalo ko, pulis dyan. In 7 minutes, pag inatake ko ang China in 7 minutes, yung missile nila pinakamalapit will hit Manila in 7 minutes. Tapos gusto nila ako mga gago. Pati wala tayong magawa. Ganun tayo ang Amerika magtulong. Itong isa, I do not have to tell you about him. He stands tall on his achievements. Ang gusto ko lang, one thing ang gusto ko lang kay Sani Angara, he criticizes everybody, including me. And wala naman ako ang misgivings niya na atakihin mo ako on issues.
I've always been that kind of person. I accept faults plenty. Pero yung sa trabaho na, ang mga application, siya yung, he calls the attention of my administration. And I like that. We have never been close, really. But we are friends. Ang akin naman, started with the father. So, ako sa kanya because of my friendship with the father. But he is good. He is the tax expert dyan sa Senate. I do not have to pull a chair for him. He is really very good. Sunny Angara. Then we have Pia Cayetano. Well, hindi na kailangan. Kilala naman yung si Pia. She's been there. She's going back again. But she is good. Very good. Kung kayo lang man dito, I said, kindly use your common sense dito sa Otso Diretso. I am not asking you to follow us. Basta sinabi ko sa inyo kung ano lang dapat. Next is JB Hercito. Ganon rin. Bilis-bilas na lang natin kaya mga tao sige na uwi. Hoy, hindi mo lang nagpaalam mga buang, oh. Parang Otso Diretso. Diretso talaga sa... Huwag mo silang yayain, ha, sunod. Mga taksil. Yun yung ganon-ganon. Then, is there a need for me to say something about them? Mas makatulong pa sila kung they will talk about me. Amy Marcos. Then, we have Cynthia. Yan, si ma'am, dapat talaga. He is the mother there sa Pilipino. He thinks of only what is good for everybody. Have I satisfied all of you guys? Then, my special thanks to you, especially to Governor, for nag-take off na? Na-crash na yun. Kasi una-una. Pero ako, I'm flying back to Davao. Mag-chopper pa ako, magpunta pa ako ng airport. Maghanap pa ako ng bukid na para mabangga sa chopper. Kung makalusot ako, magsakay ako ng aeroplano, pauwi. Takot pala kayo mamatay ako? Wala kayong ano kay Lenny? I live with you yung mag-iwan ka pa ng mga dalawa yung libro sa pare, nagbasa mo na ba hindi? Basahin mo lang, keep an open mind, and if you become more religious okay lang. Who wants to read about? Uy, maganda siya. Asawa mo, sir? Hindi ako nang babastos, ha? Misis mo? Oh, ma'am, ipahatid ko. Kunin mo dyan sa kanto. Ay, atid mo. Hindi ako makatingin, nandoon yung asawa. Biro lang yan. Yeah, if you have time, you might want to make the rounds bookstores. The book is entitled Plural Popes. Bilhin niyo, basahin ninyo. Well, if you still are or is or will be a Catholic, fine. But at least you have a clear dimension of who is really God.
and who are making lives miserable because of God, using God. Even the wars ngayon, it's fought on along religious ground. Basahin lang ninyo. Wala nang iba, libro? Bakit? Magpare ka pala. Comparative religion, sir. Mag-imam. Ay, libro na pa. Hindi, nagpakuha lang. Tingnan ko lang kung sinong bigyan ko. Ayan, hands up, murag high school. Hindi, babae, ibigay ko sa babae kay ang lalaki, hindi man talaga religyoso yan. Sige kayo ng tingin sa screen, babay. Yung screen magbigay sa inyo dyan. Iba ako dito. Well, anyway, I'd like to thank you profoundly for this moment with you. I am sorry that I had to be late because I went to the DSWD and nag-distribute ako ng, well, yung pagtawid. And we will continue with that policy because program because it's needed by the people. Tsaka, well, anyway, wala man akong, I think I have complied with my basic promises. Ito lang, the fight, yung war sa drugs is a continuing one. And at least nasabi ko na sa inyo na kung ano ang. And media can have one copy. Kopyahin na lang ninyo. I'll give it to the media. Sinong nandyan sa media? Yung moderator palagi ninyo? The one who acts like the friendly guy who talks, who makes the opening remarks? If he's around, I'll give it to him. Yung taga-gobyerno, sino? Yung taga-gobyerno, yung pahawakin ko, then make sure you can agree by tomorrow that you'll have it Xerox so that everybody can have a copy. I'm sorry, but we have limited. Tsaka kumuha kayo yung yung report sa mga pulis. So, malaman ninyo yung mga idiots. There are always idiots in this. Happy birthday, sandali. November 1 ako. Ano ba na? Totoo. Magtago kayo, mahiya ako. Sandali lang. Alam mo, it's really a queer thing to me. Pero kaya nga habulan palagi because I do not celebrate my birthday. I spend the time, I said, with if they come to the house, ang mga anak ko lang, pati mga apo ko. Corny pakinggan. It's a very corny thing. But, you know, just like the others here, migrants kami, at least yung tatay ko. Mindanawan ang nanay ko. They met in Cagayan. But residente ang nanay ko kasi nga Maranao. But we had a house I remember when I was young. Dinadala ako ng nanay ko sa Marawi. But most of the time we stayed sa Iligan. Alam mo, pagdating namin dito, sa Davao, talagang mahirap. Mahirap lang talaga kami. I'm a son of a poor man. Ang history nito, huwag na lang ninyong pakinggan kasi nakukurnihan nga ako. You know, as far as I can remember, at that time,
every time mag-birthday ako, sabihin lang ng nanay ko na, "Nak, bigyan lang kita pang sine ha, tapos magpatay lang tayo ng manok." Yung ugis, tawag nila sa Bisaya, puti. Putulin yung, slit yung throat, tapos ilagay yung dugo dito, parang to. And that was it for the day. Tapos manood ako ng sine. Magpagupit ka na, tapos magsine. Ganon yan as far as I can remember. Ganon palagi. Sine lang, because matagal kami yung traction. Kumbaga sa eroplano pa sa runway, matagal kami sa runway bago kami naka-lift. Life started to be nice to us. Yung malaki na ako. So every time mag-birthday ako, para bang nagtampo ako sa panahon. That's the word. Para nagtampo ako sa kahirapan namin. Na I took it against the time na hindi ako makaselebrate ng birthday ko. At ngayon na kaya ko na, nagtampo ako, ayaw ko na talaga mag-celebrate. Because that was also what my father was doing. He really hated yung ako ayaw ko rin. And the better practice, if you really want me to, kita mo yung Boracay. Pagkatapos meron doon, mabuhay si Duterte, gano'n, salamat, Mayor. Hindi ako napunta. Tinawagan ko sabi ko, patanggal mo yung salamat, Duterte. It's not mine. I am a government worker and I serve the people. You do not have to clap your hands. You do not have to give me more than what is due me. Alam ko na, yan lang ang sweldo ko. Yan. Kaya yung mag-clapping, I am beyond that already. Yung applause na resounding applause, ganan. Nakukurnihan ako. Saka magtayo yung mga tao. Umupo lang kayo dyan. Yan ang feeling ko, personal, very personal to me. Corny nga, but it's a little bit weird na hindi talaga ako nag-party. I do not like it. And the better that it's just left unsaid. Yan ang kaugalian ko. Ngayon, maski mag-birthday ako every city. But it's no longer it's no longer the appropriate time for me. I am 74. I expect to more or less pagbaba ko 76, 77. After that, I want to ako even thank God na pagkatapos, patayin mo na lang ako. Magpahinga na ako. Tapos na ako. Nakuha ko na lahat. Nakuha ko na ang binigay ng Diyos na dapat lang sa akin. Yung hindi siguro dapat sa akin, hindi talaga binigay ng Panginoon Diyos. Pero what is due me, or what was due me, tapos na ako. Wala na ako. And this is the first time that or the second time that, I don't remember where was the first time, but this is the second time that sinabi ko yung bakit ayaw ko naman sabihin sa inyo, I'd rather go to yung the usual tactic ng mga politician, which is also corny, magkain ka sa mga. But one of the yung nag-organize ng Boys Town dito sa Davao, one of them was my mother. As a matter of fact, she was the first president sa nag-handle ng Boys Town. Ang akin naman, if you go to the airport, before the airport, mag-left turn ka, meron dyan, the home for the aged. Yung wala nang hindi ko binibida yan, ha? Pera ng gobyerno yan. I said, I work for the people. Pero ang maligaya ako dyan kasi it's very clean
It's very orderly, and I accept anybody and everybody. It need not really be monopolized by Davao City residents. Yung matatanda na tutulog dyan sa daan, ayaw nila. Yung iba ayaw nila eh. Lumalabas talaga. So, hayaan mo. But if you go higher, may makita ka doon sa itaas na parang mansyon. Ganun kalaki. And yan ang aking ginawa. Para malaman ng mga sinatawang misogynistic. Meron akong bahay dyan for children, ng biktima who are victims of rape by their own father, uncle, grandfather, tapos diyan ko yan sila nilagay. Ginawaan ko ng magandang bahay at pinapaaral ko yan sila hanggang ngayon. At yung baby nila, kaya nga it's big eh. Kasi yung baby nila, kasama nila sa... Ang tawag ko is balay dangupan, parang house of refuge. Kung mayroon kayo, I prefer mga babae lang. I do not allow anybody. When I was mayor, not even the media could go near. Kasi kawawa eh. Mahiya siyempre yan. And they are not only sabihin mo sa class E, may mga C pati din na ayaw nang umuwi sa kanila because they hated their fathers. You know, there are some people who are really perverts. Yung mga, kaya, they bore a son, a daughter with their daughter, tapos mahiya yung bata. Kaya far from the madding crowd yan sila. They are not... pero if you have time, papunta kayo doon, magdala kayo ng mga sa babae, toiletries. I have not been there for 2 Christmas. I usually do not want to stay there long. Pero from time to time, nagtatanong ako. It's balay dangupan. Yun ang ano. And for those who think that I hate girls and women, you are wrong. Yung ito sila, sinasagad ko talaga, pati pare, sinasagad ko ang pagkabastos ko. Dahil galit ako sa kanila. Kaya kita yung mga pare, talagang sinigad. I'm bringing the issue of freedom of expression to the edge of the universe. Pero I really do not enjoy it. Pero galit ako, and the only way to also put them in their appropriate, ilagay ko lang sila sa pwesto nila. Sumobra kasi ang Katoliko. Ganito yan. If you criticize me, do not criticize me. Duterte, extrajudicial killing, babaero, gano'n. You go out. You go out of your pulpit dito. I am Father Alejano, and I am a Filipino. I am criticizing Duterte being a citizen of this country. Being a native Dabawenyo, I am calling his attention now dito para sagutin kita dito. Pero kung dito ka sa simbahan, bibirahin mo ako, you run the risk. Ako, di talaga ako palugi. Di ako mamatay man ako kung mamatay, di ako palugi. So, with that, I say good night and I go home. Thank you, Mr. President.